Okay, so dito sa Matthew 18, verse 3, just one verse. Jesus said, unless you are converted and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Just one verse yung ating tatalakayin dyan. Sa Tagalog, sinabi niya, katotohanan sinasabi ko sa inyo, malibang kayo mabago at maging tulad sa mga bata, kailanmay hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Napakagandang verse pero medyo malalim yung verse na yan. Now, sa Melbourne, the state's capital ng Australia is known for being, alam natin yan, no? Australia's region with strongest support for LGBT movements. At ito rin po as seen in the pride marches and other demonstration in the last years, eh, dyan po yung isang city na napakarami pong LGBT. At alam nyo, nagpasa sila ng batas. The law becomes a real challenge, lalo na para sa mga churches doon that hold to a traditional and biblical view of sexuality. Eh, sila po'y makukulong na sa mga anumang pagtuturo, pangangaral, panadalangin na may paglabag sa karapatan ng LGBT up to 10 years and large fines can be imposed by courts. So, napakabigat para sa kanila doon na mga iglesia na ganito na ang nangyayari. At alam nyo, napakalawak na ng nasasakop nito. Dahil po, sila na ang halos pinupuno na yung buong mundo. Pero huwag kayong magpapakampante dahil pag yung buong mundo ay tumalikod na sa Diyos at yung batas ay pumabor na sa mga imoralidad. Ayan na ang pagbalik ng Panginoon at nakita natin yan sa Sodom and Gomorrah, nakita natin yan sa Canaanites, at nakita rin natin yan sa Noah's time nung lumala na yung buong mundo. Eh, doon na dumating yung dilubyo. Kaya mga kapatid, sobrang lapit na natin sa pagbalik ng Panginoon. Talagang inuunti-unti na tayo, pero ngayon ay halos buong mundo na. Ganito ang nagiging trend. Yan yung agos na hindi natin gayang pigilan. Isa pa sa nabasa ko, karaniwan po sa Generation Z, ang taas po ng porsyento ng LGBT doon. Ano po? So, tapos pinayagan na rin silang mag-adapt. Eh, ano pang susunod nilang i-adapt? Eh, puro na sila ganun. Wala na silang i-adapt. Diba? Kasi hindi naman sila normal na pamilya. Anyway, but it is not all about LGBT. It's all about the sin or the sinfulness of men. Yan yung ating patuloy na tinatalakay. Kaya mahalaga yung gospel ay maipangaral. So, dito sa ating verse na pag-uusapan, makikita natin na kung paano yung isang taong makasalanan ay makapapasok sa kaharian ng langit. At dito ay hindi po ang subject ay ang bata. Sinabi ni Jesus sa verse 3, sinabi niya, katotohanan sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magbago. Maliwanag, di ba? Pero kung titignan ninyo, doon sa verse 1, nang oras na iyon, lumapit ang mga alagad kay Jesus at nagsabi, sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Medyo ito, may patalinghaga ang pag-approach ni Jesus Kristo rito. Tinawag niya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. So, ang thinking ng mga tao noon, yung bata ang tinutukoy ng Panginoon. At kahit sa maraming mga nagtuturo sa ngayon, ang akala nila, yung bata ang tinutukoy ng Panginoon. Pero nakalimutan nila kung iisa-isahin nila, no? Nakaligtaan nila na ang tinutukoy ng Panginoon dito ay hindi mismo yung bata. Verse 3, sinabi niya, sinasabi ko sa inyo, malibang kayo magbago at maging tulad sa mga bata. So, ibig sabihin, ang subject na pinag-uusapan dito, mga kapatid, ay hindi mismo yung bata, kung hindi ito po yung conversion. Yan po ay yung pagbabago. Yan po ang ating tatalakayin.
So, dito mga kapatid, dahil ang bata mula pa sa pasimula ay makasalanan, at ang totoo, bata nga sila, pero nandun yung katigasan ng ulo. Kaya hindi po mismo yung bata ang tinutukoy dito, dahil yung pagbabago. Yan po ang makikita natin dito. Kaya ipinaliwanag ito sa kanila ng Panginoong Hesukristo at nagpatuloy siya sa pagpapaliwanag dahil yung ganong klaseng pagbabago at nagmistulang bata sa harapan ng Diyos, sila yung papasok sa kaharian ng Panginoon. Na po? And then, ituloy natin ngayon yan. Dito, makikita natin dito ay yung kahalagahan ng pagbabago, no? The necessity of conversion in order to enter into His kingdom. So, ang ating topic na pag-uusapan is the necessity of conversion. Alam niyo po, napag-aralan natin noong nakaraan, kapag ang isang makasalanan ay na-regenerate siya, no? Siya po ay isinilang na muli, darating sa kanya, magkakaroon siya ng pananampalataya at pagsisisi. And then, doon po makikita yung pagbabago. Iyan. So, kapag meron na po siyang faith and repentance or repentance and faith, na po, nandoon na po yung pagbabago. That's conversion. Magkaiba po ang regeneration sa conversion. Na po, tandaan niyo po yan. Tinalakay natin yan. Okay. So, ang tanging paraan upang ang makasalanan ay makapasok sa kaharian ng langit o kaharian ng Diyos ay sa pamamagitan ng pagbabago. Ngayon, maliwanag naman dito na sa verse na binasa natin ngayon at yun yung ating pag-uusapan nga na nakapokus doon, that unless you become like children, oh Jesus, unless you are converted and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. The necessity of conversion. Dito, mga kapatid, tatlong bagay na po ang ating pupuntusan dito. Siyempre, yung meaning ng conversion. Na po, anong meaning niyan? Ikalawa, yung element involved in conversion. Anong mga nakapaloob dyan? At ikatlo, yung necessity of conversion. So po, tatlo yan. Napakahalaga niyan, mga kapatid. Ang focus natin, the word conversion, na siyang pinaka-subject dyan. So, ang conversion, mga kapatid, ang ibig sabihin nito, hayaan nyo munang basahin ko sa inyo yung kay Dr. Martin Lloyd-Jones, na isa sa mahusay na tagapangaral din ng Biblia. Sabi niya, mga kapatid, conversion is the first exercise of the new nature in ceasing from old forms of life and starting new life. Pagbabago talaga yung tinutukoy. It is the first action of the regenerate soul in moving from something to something. So once ang isang tao ay na-regenerate, na po, syempre darating sa kanya, nandun na yung pananampalataya, nandoon na rin yung pagsisisi at nandoon yung pagbabago. Connected, di ba? So, regeneration at kasunod noon ay yung conversion. So, hindi sila magkapareho, ha? Okay. So, in the biblical perspective, yung conversion means spiritual turning away from sin in repentance and faith in Christ. No, maraming mga verses ang nagpapatunay niyan. Pero yan po sa biblical perspective na talagang yung conversion, mga kapatid, ay naroon po yung faith and repentance. Na po, faith and repentance, faith sa gospel and repentance, mga kapatid, from their sins. So these two essential elements ay makikita natin proves conversion para sa buhay ng isang dating makasalanan. Ito po ay yung faith and repentance always goes hand in hand. No po, lagi silang magkasama, hindi sila pwedeng maghiwalay. Although, alam natin specifically na yung pananampalataya ang root at ang ugat po, yan pong yan yung pinaka-ground, kaya meron pong
repentance. So po, pero yung dalawa na yan ay kapwa naka-focus yan sa gospel ni Christ. At ito ay nagmula sa habag lang ng Diyos. Ang taong kinahabagan ng Diyos, siya ay na-regenerate. No po, isinilang na muli. Nung siya isinilang na muli, nagkaroon siya ng pananampalataya at pagsisisi at siya'y napatunayang nabago dahil po nagkaroon siya ng pananampalataya at pagsisisi. Ayan po yung sequence niyan. Pero yan po, pag dumating sa isang tao yung kaligtasan, simultaneous yun. Pero iniisa-isa lang natin yung mga mahalagang aral para makita natin kung paano kumilos ang Diyos dynamically. No? Para makita natin at lalo tayong humanga sa kabutihan, kadakilaan, karunungan ng Diyos. So, again, mga kapatid, yung regeneration is God's sovereign activity by the Holy Spirit in the soul of sinners. Na po, ito'y specifically gawa ito ng banal na Espiritu. Once na ang isang tao na makasalanan na nakarinig ng gospel at siya'y na-quickened, yun po yung binuhay, isinilang na muli. Ang kasunod nun, mga kapatid, yung conversion, pagkakaroon ng pananampalataya at pagsisisi. So, ayan po. So, sana nasundan nyo. So, theologically speaking, regeneration and conversion are two sides of the same coin. Ibig sabihin, kung may pera ka, yung kabila ay tao, yung kabila naman ay kung ano na yung nakatatak, paiba-iba na. Pero yun palagi yun, yung two sides of the same coin. So, hindi sila po pwede maghiwalay because regeneration is implantation of new life by the Spirit. At once na yung isang makasalanan ay na-regenerate, siya po ay ma-convert. Yung conversion na yon, ang evidence ay meron siyang faith and repentance. So, ayan po yan. So, ibig sabihin merong cause and effect. Yung relationship po between these two, regeneration is the cause and conversion is the effect. So, gaya po ng meron pong bunga ano po, at puno o ugat at puno, merong cause and effect. Diba? Lagi pong ganoon. So, kaya po siya na-convert kasi na-regenerate siya. Pero hindi po pwedeng dumating sa kanya yung conversion without regeneration. So, pero nauuna lagi yung regeneration. Pagkatapos ng regeneration, yung conversion, yun po ay epekto po yun o bisa yun ng ebanghelyo ng ating Panginoon. And then, nakita natin yan, yung sovereign work ng Holy Spirit, letter D, yung pinaka-purpose ng conversion, under po ng meaning ng conversion, yung purpose po niyan is to bring men and women into a right relationship with God. Ano po, upang maging maayos yung kanilang relasyon or other term is reconciliation sa Panginoon. Kapag ang isang tao ay namakasalanan, isinilang na muli, at siya'y binago ng Diyos, ang resulta nun ay reconciliation with the Lord, with God. So, yan po, that is why Christ came and it is the reason for which He died, so that we as sinners brought back to God by His gospel. So, it was, no po, it was God in Christ reconciling the world or sinners or saints unto Himself. 2 Corinthians 5:19. So, yung conversion, mga kapatid, is crying need of the soul until one's life is turned from sin to Christ. Nothing else matters. Yun po yung pinakamahalaga. Once ang isang tao ay tunay po na nagkaroon ng regeneration, that sinners, that person crying out to God kasi meron na po siyang regeneration eh. Kaya siya umiyak sa Panginoon. Kaya huwag niyong sasabihin yung pag-iyak niyo na totoo ah.
kaya ka naligtas dahil umiyak ka sa Panginoon. Hindi. Ang isang walang buhay, hindi iyak sa Panginoon. On the other hand, merong iyak lang ng iyak, pero hindi talaga sila isinilang. Merong ganon. Meron na nakakarinig lang ng salita ng Diyos, iyakin na eh. Pero huwag kayong papadala sa iyak. Dahil merong iyakin lang talaga, kusa, na hindi naman talaga nabago ang puso. May warning na agad doon. Mamaya papakita ko yan sa inyo. So, it is the change of heart and mind by having faith and repentance received na po after regeneration. Yan po yung maliwanag na binago ang kanyang puso. So, nung makarinig siya ng ebanghelyo sa Panginoon, yun na yun. Sunod-sunod na nangyari. Ito ay isang mahalagang demonstration kung saan si Zaccheo, Luke 19:8, na po, nung siya, gaya na sinabi natin noong nakaraan, nung si Zaccheo mismo ay stood and said to the Lord, "Look, Lord, I give half of my goods to the poor, and if I have taken anything from anyone by false accusation, I restore fourfold." And Jesus said to him, "Today salvation has come to this house because he also is a son of Abraham." Yun po'y maliwanag, nagpapakita ng conversion. Conversion kung bakit mismo ay meron pong pagtalikod sa kasalanan and then pagsunod kay Hesukristo. At yun ay pagpapakita ng pananampalataya. Kung bakit nangyari yun, kasi may nangyaring regeneration sa buhay ni Zaccheo. Yung regeneration, hindi natin nakikita. Yung conversion, mga kapatid, hindi rin nakikita ng mata, pero meron pong ebidensya. Yung regeneration, may evidence, yun yung conversion. Even conversion, may evidence, yun yung faith and repentance. Okay, so yan po ang nakita natin. Ibig sabihin yung meaning ng conversion. Now, what is the element involved in conversion? Opo, meron po ritong dalawang mahalagang element. At ito'y sinama rin natin, pero this spiritual conversion is so profound that it involves many changes in a person. Opo, many changes in a person. Yung taong binago, nakapaloob dyan na po, yung conversion involves the idea of changing direction ng kanyang buong pamumuhay. So, a true spiritual conversion radically alters the direction of one's life. Kung dati, ang direction ng buhay mo ay puro lang sa mundo, pansarili, para lang sa pleasure sa mundong ito, o para lang sa gain, para lang sa iyong emotional na pakiramdam. So this time, mga kapatid, no po, it's no longer pursuing that way. No, hindi na ganon. It's not a partial change, no? Hindi rin. It's not a partial change wherein one is able to straddle the fence between two worlds. Kumbaga, parang bumabalik-balik siya. So, hindi po yung ganun. So, dito mga kapatid, yung conversion ay hindi rin ito gradual change na nangyayari over a period of time. Hindi rin po. Hindi siya gaya ng yung sanctification na tuloy-tuloy at gradual change o gradual yung process. Pero ito mga kapatid, is instantly ito na siya'y kinonvert, binago ng Diyos. Instead, a genuine conversion occurs much deeper with the soul of a person. Much deeper. Ibig sabihin talagang heart. Binago yung puso. Yan yung makikita natin dito na napakahalaga. So, ito mga kapatid, it is a decisive break with old partners of sin. No po, dati ang partners mo yung kasalanan, dati ang iyong buhay ay nandun lamang sa mga pansarili, pangmundo. Pero this time mga kapatid ay hindi. So,
Ito po ay pagbabago ng buhay na binigay ni Yeso Kristo dahil sa pagkakaroon ng pananampalataya. So, yan po, no? Hindi siya yung pansamantala, hindi siya yung sarili lang nagawa, kundi ito mismo, mga kapatid, ay pagbabago na bunga ng Ebanghelyo ng ating Panginoon at gawa ng Banal na Espiritu sa ating buhay, at tayo ay directed by faith na po, and of course, maging yung repentance naroon. So, yan po. At ikalawa, mga kapatid, hindi lamang direction, also it involves change of mind, binagong kaisipan, and change of heart. Ibig sabihin, yung buong pagkatao, binago. Intellectually, na po, yung, kahit pa yung mind, affections, lahat yan, binago. No, yan po yan. So, ang tungo ng pagbabagong ito, mga kapatid, sa kabanalan. Ibig sabihin, yung landas niya ngayon, nasa landas na siya ng kabanalan. Kasi yung conversion, mga kapatid, tatahakin ito yung bagong buhay kay Kristo. Nandun na siya sa landas ng kabanalan na yon. Ang kanyang iniibig ay yung mga bagay na kabanalan. Ang kanyang mga minamahal ay mga bagay na spiritual. Ang kanyang ninanais ay ang Panginoon mismo. At ang kanyang mga salita ay ang kanyang sandigan ng kanyang pag-uugali at buhay. Kasi bago na siyang pagkatao. So, ibig sabihin dito, it involves a complete pivot and about face. Para siyang nag-about face. Talagang naglalakad siya patungo doon sa kamatayan, bigla siyang nag-about face. Tumalikod siya, pabalik, bumalik siya para sa tamang landas ng buhay. Yan ay sa Panginoon. So yung conversion dito na tinutukoy, yan yung tumulad kayo sa gaya ng bata, ng batang nabago. Pag siya'y binago na, siya'y magmimistulang bata sa harapan ng Diyos. O, huwag niyong ma-misinterpret na nag-isip bata nung naging Kristiyano. Ha, hindi ganun yun. Kung kailan tumanda at saka nahilig sa opa. Diba? Huwag ganun. Mga kapatid, yung nagmistulang bata, siya'y umiiyak sa Panginoon pag nagkasala. Siya'y ninanais na makilala pa ang Panginoon. Ha? So, wag na tayong tumulad, sabi ni Paul, sa mga gaya ng bata. Iba naman yun. Nag-iisip bata kung kailan tumatanda. Yung isang nag-iidad na Kristiyano by age, at syempre, by sabihin natin, learning, growing, nagmamature yun. Kaya niyang ibagay at i-level yung sarili niya kung saan nararapat. Hindi po yung kailan ka nag-iidad, nawawala po yung maturity. Hindi po yun ganon. Ito po, mga kapatid, lalong yung humility naroroon, lalo yung submission naroroon, yung teachable heart naroroon, na po, kasi po, binago siya ng Panginoon. Yan po yung maliwanag. So, yung conversion dito, kaya sinabi ni Christ, gaya ng batang ito. So, hindi po talaga yung mga bata na tinutukoy dito. Eh sige, tumuro kayo ng bata ngayon. Nandyan po ang kakulitan, nandyan po ang kapilyuhan, nandyan po kasinungalingan, bata pa lang sinungaling na. Nandyan po ang katigasan ng ulo. Eh, naku, wala kayo makikitang batang ano. Pero mostly sa mga bata, nagtataglay sila ng, kasi yung heart nila ay nag-a-absorb pa. Madali silang turuan. Pero hindi ibig sabihin yung bata pa rin tinutukoy dito, pero yung binago ng Panginoon. So the works of conversion in the life of a believer, o sabihin nating sinner, ito ay dahil sa liwanag ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. At dahil doon, mga kapatid, siya ay makasusunod sa kalooban ng Diyos. Ngayon, dito niyo makikita na kahit ang ating pagsunod, kahit ang ating katapatan, kahit ang ating mga gawa, lahat para sa Panginoon, ay sa Kanya ang kapurihan. Hindi yun sa atin. Yan po yung makikita nyo dyan. Kasi binago lang tayo ng Panginoon. Kaya, mahalaga ang mga gawang kabutihan na po. Kasi po,
Iyon ay ebidensya ng ating pagbabago. Pero hindi mahalaga yung gawa para sabihing ikaw ay binago na. Hindi yun. Huwag niyong babaligtarin. Kung ikaw ay Kristiyano, lalo ka magpupursige sa gawang kabutihan. Iba po kasi yung nagpipilit lang na gumawa ng mabuti. Iba po yun. Na po, frustration ang hatid po doon. And then number 3, the necessity of conversion. Sabi dito, entering into His kingdom. So, ibig sabihin, ito po ay pinaka napakahalaga, na po, vital ito upang ang isang tao ay siya'y i-allowed, siya'y i-welcome sa kalangitan, dapat po nangyari sa kanya itong conversion na ito. So, yung regeneration, mga kapatid, gawa ng banal na espiritu. At the same time, itong conversion, bunga nung regeneration na yon. Kaya lagi silang magkakonek. Kung sasabihin niya na siya ay na-regenerate, pero wala yung conversion, yung patunay, delikado yan. So, here, mga kapatid, in the present kingdom, na po, ay in the present time, narito po yung tinatawag na kingdom ng Panginoon, the foretaste of His kingdom. Ito po ay partial, naroroon na. Kasi on process na po yung new creation. Kaya, dito sa mundong ito, na kung saan nandyan na yung kaharian ng Diyos, yung blessing ng kingdom, atin ang na-enjoy, nararanasan, at ongoing na sa ating buhay. Ang blessing ng kingdom, nandyan po yung holiness, nandyan po, mga kapatid, righteousness, nandyan yung joy, nandyan po ang love, na po, nandyan lahat yan. Kasi, yung kingdom ng Panginoon, ipinaparanas na sa atin. So, ibig sabihin, yung isang na-convert ng totoo, meron na sa kanyang mga blessings of kingdom, of the kingdom. Ito po yung blessings of eternal na blessings na nai-enjoy na natin. Di ba meron ng foretaste of heaven? Yun po yung mga blessing na galing sa Panginoon na dapat mararanasan pa natin to the next world. This present world ay nararanasan natin through the Lord Jesus Christ, na po, sa kanyang gospel and works of the Holy Spirit. And secondly, mga kapatid, His kingdom is, ito po yung state of perfection kung saan yung full triumph and joy in heaven and glorious state. Ito na po yon. Dito, mga kapatid, ibig sabihin, yan yung last, o yan yung eternal presence ng Panginoon, no? Yung completion. Yun ay pagpasok doon sa walang hanggang presensya. Pero, yung kingdom na yon, narito na. Ibig sabihin, ang kaligtasan ay dito pa lang. Kasi yung kingdom, narito na eh. So, for you and for me to enter into that kingdom, sa eternal kingdom, dapat ngayon pa lang, ma-realize muna na yung kingdom na yon ay present na through the Lord Jesus Christ. That's gospel. Kaya yan kahalaga ng gospel. Ang mga tao na nakakilala sa Panginoon through the gospel, meron pong realization na tuloy-tuloy yan. Lalo niyong nakikita yung kabutihan ng Diyos na kaya siya dumating ay para tayo ay kuhanin niya ngayon pa lang nakapasok na tayo sa kaharian ng langit sa pamamagitan ng gospel. At yung langit na yon, mga kapatid, ine-enjoy na ng mga tunay na Kristiyano, spiritual. Na yung mga tunay na Kristiyano lamang na nanalig kay Kristo at sumampalataya dahil sa habag ng Diyos. Po, nanalig, sumampalataya at nagsisi dahil yun sa habag ng Diyos at kilos ng banal na espiritu, sila ay kabilang na agad sa kaharian ng Diyos. Gawa yun ng Diyos. Walang mapapabilang sa kaharian ng Diyos ngayon pa lang at sa susunod nang hindi sa pamamagitan ng kilos ng banal na espiritu at ng ebanghelyo ni Kristo. Walang sino mang magkakaroon ng pananampalataya, tunay na pagsisisi, regeneration and conversion apart from the divine permission. Wala. So, yan po. Napakahalaga na mas maliwanag sa atin ang kaligtasan natin
na yung mga taong nagkaroon ng conversion, immediately na po sila'y na-transfer from darkness into light, from this world to the next world. But while narito pa tayo, mga kabadid, we are currently enjoying the eternal blessings from God through the Lord Jesus Christ and works of the Holy Spirit. Sa huli, mga kabadid, yung warning. So to affirm true conversion, no? Affirm true conversions. What next? It implies that there is also false conversion. Yes, there is. Talagang meron. To put it simply, mga kapatid, meron pong uri ng counterfeit faith. Meron pong counterfeit repentance. Yung mga tinalakay natin noong nakaraan. Ang sabi ni Christ, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into my kingdom. No, hindi. Hindi lahat. Hindi lahat ng mga tumatawag sa Panginoon, hindi lahat ng umiiyak, hindi lahat ng nagsaserve, hindi lahat ng mga pumasok at naging miyembro pa sa church. Hindi lahat. Hindi lahat ng mga dumadalo sa Bible study, kahit pantapusin nila ang lahat ng mga session na yon, ay maliligtas. Pero hindi ibig sabihin, wag na mag-Bible study, wag na pumunta sa church, wag na magpamiyembro. Hindi yon ang pinag-uusapan. Hindi lahat yon ang kailangan para ikaw ay maligtas. Kailangan silang lahat para lalo mong makilala si Kristo. Tumibay ang iyong pananampalataya at kaligtasan kay Kristo. Yun yung kailangan nun. Ang tunay na naligtas, papahalagahan niya ang lahat ng bagay na yon. Bible study, church, membership sa church, the Word of God, worship, fellowship. Pahalagahan niya yon. Dahil nakita niya, yun ang magsusustain sa kanyang buhay espiritual bilang siya'y isinilang na muli, binago ng Diyos. Now, the most stark example ng false conversion, mga kapatid, no, pag binabasa natin ang scripture, nandyan po si Demas, nandyan din si Judas. Pag may S talaga sa huli, delikado. Na po, pero hindi, wag naman. Baka kayo dalawa pa lang 'yon. Marami rin na isang una, halimbawa Saul, 'di ba? So, hindi, tanggalin na natin yung S. Marami rin. Mga kapatid, marami po sa Biblia na pumasok mismo sa inner circle ng service sa Panginoon, pero hindi naligtas. Huwag tayong papasiguro at papakampante na tayo nag-aaral gabi-gabi ng salita ng Diyos at iniisip natin dahil doon tayo ligtas na. Mga kapatid, kung wala yung paglago sa pananampalataya, kung wala yung paglago sa patuloy na pagsisisi tungo sa kabanalan, kung wala yung malalim na pagkauhaw at kabusugan sa salita ng Diyos, nakalulungkot sabihin pero kailangan mong marinig, hindi ka paligtas. Mga kapatid, meron pong false or counterfeit conversion. Yan ang totoo. Ingatan natin na huwag tayong madaya ng ating mga puso. Kung ako sa'yo, hindi ka pa tiyak at hindi ka pa na-approve ng mga elders, kaya nga may mga pastor kung hindi nyo galangin yung mga pastor na magtuturo sa inyo, hindi mo ginagalang ang salita ng Diyos kasi inilagay sila ng Diyos to shepherd His people. So kung ayaw mo nun, edi pagpastoran mo sarili mo sa harapan ng Diyos. Yan po ang mabibigat ng mga usapin dyan. Madaling intindihin ang conversion, madaling intindihin ang regeneration, ang faith, ang repentance, etc. Pero mahirap ipasakop ang puso sa authority ng salita ng Diyos. That's false conversion. Huwag kayong papakasiguro na alam nyo na ang Biblia, alam nyo ang matitinding doctrine, Kristiyano na kayo. Basahin nyo ang makakapal na libro na gusto nyo. Pero kung wala kayong submission, walang humility, walang holiness, walang loving brethren, delikado yan. Ano po? Kahit pa i-post natin yung mga verses na nababasa natin, yung mga arguments ng mga theologian, hindi yan, walang saysay yan.
Ang mahalaga sa isang Kristiyano na nabasag yung puso at ang yung pag-ibig niya sa salita ng Diyos, yung kabanalan ng Diyos at yung kapatiran kasama doon. Hindi dapat yun nawawala. So walang kwenta na tayo natuto intellectually pero naiwan yung puso. Mga kapatid, unconverted person are unfit for heaven. Nakalulungkot pero yun ay totoo. Tanging Diyos ang siyang gumagawa noon. Dapat habang tayo natututo, lalo tayo nag-humble down. Napakaraming example niyan. Yung palay, habang dumadami yung mga grains niya, lalo siyang nagpapakumbaba. Gayun din yung mga matataas na mga sanga ng mga puno, ng mga kawayan. Na po, lahat sila. Nagpapakita yon ng moral na lesson. Pero yung inaaral natin, hindi simpleng moral lesson, spiritual lesson, na ito po ay kapakipakinabang mula sa mundong ito patungo sa kabila. Purihin ang Diyos at sa narinig natin sa Kanya ang kaluwalhatian, purihan manalangin na tayo. Nakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, labis kaming nagpupuri sa inyo. Patuloy niyong kinaklaro sa amin ang lahat ng mahalagang bagay may kinalaman sa doctrine upang hindi kami kahit kailanman magmalaki. Kahit kami matuto sa mga doctrine na ito, ay hindi po kami dapat mag-isip na mahusay kami. Sapagkat ang tunay na pagkatuto, hindi nakikita ang sarili sa ganong level, kundi yung patuloy na kawalan. Tulungan niyo po. Patuloy na maging basag ang puso namin sa inyong harapan. Turuan kami ng inyong mga aral, lalo naming hangarin gaya ng mga bata. Turuan niyo kami palagi at huwag niyo kaming pababayaan. Baguhin niyo patuloy ang aming pagkatao. Napakaraming mga kasalanan na nasa puso't isip namin na kailangan pang bunutin, alisin at walisin ng mga salita ninyo. Nagpupuri kami, Ama, sa inyong kabutihan sa gabing ito, sa ngalan lamang ng aming tagapagligtas na si Hesukristo. Amen.